Ginagamit Wala nila. masyadong madulas. Hi! Why not? Pumasok si Jonah binangga. Yan dulas. Yung tulang na dumudulas. Bolo ng mataas sa mataas. Para sa isa. Who in the right mind papasok dito naka-topless? Uy! Uy, uy! At ayun na nga, kumusta yung Wakadya, ito ba, magsisimula na ang live at panonoorin natin ang laban ni Tito Rendon at ni Jonah. Sa lahat ng YouTubers, Yamado ka, bro. Mukhang lapo-lapo lang eh, no? manood kayo ngayong gabi. Alam mo, model talaga siya eh. Talagang may spray pa ata to, may pantan pa. Ang laki Pero ng alam mo tangkad kasi, ni Tol, Tito oo, Rendon ba't kay di nga, ano, pero wala- Jonah with nang hindi kasama yung buhok ah. Parang isang ganun, parang 2 inches, 3 inches ang diferensya yun. May buhok na yan, napataas ah. Pating na yung bagyong Rendon James! Sakit sa tenga ng mga MC. Na-hype ka dyan sa taong yan. Kalaban mo si Kapal mo naman Lapu-Lapu mukha, eh. pasok Bagong ano sa dagat. Hello, hello. Oy, Hi. Oh, Mga wala MC. pa rin. Oy, shot! O yun ako, crossovers pa si... Oy, wala pa rin. Tingnan lang, Wala tanga. nagkakashotan. Ba't ako nagsasalita? Payatot lang ako. Si Jonah ngayon. Talaga. Because I don't like this Uy! Rendon. I don't, oh, Naku, dumulas. lampa! Basa yung sahig. Kanina nga, di ba, napansin nyo, inahawakan niya yung sapatos niya kasi basa talaga yung ano, so yun, no? One-on-one na nga, hindi nyo pa inayos yung lecheng, ano yun. Mayroon pang masasaktan sa mga player nyo. Madudulas pa siya. Kung sa talpakan niya, may nakita ka ba mga manok na nadudulas? Saturday double. Milyon-milyon nakapusta, pero yung court niya parang kagagaling lang sa baha. Kasi binaha sila ng pera. Hindi ibig sabihin mapupunta dyan. Ba't si Jonah hindi naman nadulas? Oh. Oh. Tama, tama. Diba? Naman, tama. So, pero sa totoo lang ngayon, Ang daming chance yun eh. nag-push up pa, grabe. Kuya Kiko, pinapakita ka, nag-push up po. Ano, Kuya Kiko? Nako, wala. Hindi ka Oo, buti na lang nakikita namin sa live stream. Yun! Oh, Who in the right mind papasok dito naka-topless? Hindi ka naman taga dito. So, ume-eksena. First time ni Rendon. Tas, papasok kayo, syempre kailangan mo ng entrada, di ba? Yun yung hype eh. malamang. Awkward dito. Ramdam niya. Tama na. Alam mo, nakakatawa kasi galing ako sa mga ganitong production eh. Ito yung mga oras na sinasabi mo dun sa ano, tama na. Awkward na eh. Cringe at sukot na to, tama na. Tsaka model si Rendon, di ba? Yun yung pinakamagandang paraan. Para iyabang niya yung entrada niya. Di ba? Entrance yan eh. Inimbita nyo siya dyan. Hindi ako galit. I'm just having fun. Yes. May mga fan talagang hindi nakakatawa sa iba, pero... At saka gusto ko talaga yung mas malaki sa akin eh. Coach Right. Kaya nga na binagit mo. Ay, Pogi! Ako, kunyari, isa akong talent coordinator. Matutuwa ba ako kung hihiya-hiya yung papasok kong talent? Siyempre, bilang isang talent coordinator, gusto ko, kaya niya dali ng sarili niya. Sasabihin mo, pahubad-hubad pa siya. Hindi naman yun yung punto. Ang lalayo ng mga, alam mo, yung mental jumps na ginagawa ni... Nagigets yung ginagawa niya to for the hype eh. Pero yung kapani-paniwalang hype, hindi yung halatang na pinipilit mo na lang magkaroon ng drama. Ikaw, sa bahay mo, Oh. hindi mo kilala. Oh. Pumasok, walang damit. May point ka ron. Di ba? Tama ba yun? Napipilitan ka lang sabihin yun, kuya, kung sino ka man. Hindi to bahay. Isa tong lecheng court. Hindi. Kahit maiwan mo pa ang pamilya mo para sa success. Tama ba yun? Yun lang. What's your opinion? Awkward. Parang paalisin nyo na ako dito. Ayoko na. Kung wala Napainom siya ka tubig. masasabi doon, it means Merk, ba't iniwan mo ako kasama to? Hindi ko Siyempre, trip yung trip kanya-kanya nito. tayo ng... Seryoso, pinapanood ko tong live para sa inyo. Ganyan ako kayo kamahal. Ako na magdudusa para sa inyo. Pero kung tataya ako dito kay Tito Rendon ako. For the meme lore, tataya ako kay Tito Rendon. ganito. So, mini-meeting sila kasi hindi talaga, madulas talaga. So, as in, hindi, wala sila makita solusyon, nilagyan nila ng coke, nilagyan nila ng alcohol, tinuyo nila. But Ilang still, milyon nakapusta ano pa dito, rin, tapos yung part di ba madulas. ayos? Ang sabi kanina ng referee, Ano kaya ba? daw madulas. Alam
ba nangyari? Meron ka isang linggo para mag-prepare dito. Ano nangyari? So, wala tayong magagawa kung hindi Na-absorb ang ba laban ng to? Granite. No, Either mag-aapak sila, o magsasapato sila, o hahayaan nilang ganyan na lang. Nakapaa! Talaga yung mayayari. So, Nakapaa! magkita na nga tayo ulit. So, Balik sa bundok. dyan, manood na kayo. So, start na Hindi ulit. to safe. Kinakabahan ako. Sana wala madisgrasya sa mga player. Lang sila ng onte. Hindi pa na dyan. Wala pa nga may Para score sa iwas- kanila. Meron ng health hazard yung laro. Hindi ko pwede kabila. Kasi wala may gusto talaga nito. So, bye. Sige. Thank you so much for that update, Ay, Mark. madulas oh. And Kita mo. Madulas talaga oh. Alam nyo, wag na kayo magbantayan. Mag-shooting na lang kayo. si Kiko ang ano ngayon, Kawawa yung Jonah. mga player na to. Diyan ako Mabile. mamaya. Oy, ang dulas Yun. oh. Candy shoot. Naku, hindi to siya. Okay. Jonah against Rendon James. Oy, Naging roller skates yung ba? Naging roller skates, man. Ayoko na. yung size, yung katawan. Oh! Uy, Parang ako nanonood ng Yuri on Ice. yan ang gamit niya. Wala masyadong madulas. Sure, why not? Oh my God! Wag David! Wag na! Sorry. Hindi ito Kaya yung weight niya. Hindi yung weight. Ay, sino ba sanay maglaro ng basketball sa ibabaw ng yelo, hayo? Boom! 3-point shot! Mag-shooting na lang kayo. Walang sikong magaganap. Ang dulas nito. Naku. Kada segundo na dumada. Uy, naku po! Yan o. Naging buwis buhay yung laro. Alam mo yung maa-ankle break sila kahit ano mangyari. Kahit wala nagbabantay sa kanila, may maa-ankle break dito. Mayroong head break. Isa itong malaking headache. Oy, Jonah for 3. Tumira ang bulldog. Beses na papunta sa ulo yung ano. Ayan o, ang dulas. Naginginig na yung halos 2 milyon, 3 milyon nagatak. Pero parang hindi madadaan sa galing to kung hindi sa swerte na lang. Wow. Ayan na! Wow, special na Ayan yun. na! Oh! Wow, special na yun. Sayang mo. Yan yung mga gusto kong klaseng talent eh. Man. Yung nag-prep. Jonah ron! Ang dulas. Ito yung gusto kong klaseng talent. Yung nag-e-effort para doon sa ikasasaya ng tandaan yung entertainment lang yan, di ba? Yung ganyan, tapos madadali lang sila ng kapabayaan doon sa court. Ano ba naman yan? Sayang, ang ganda sana nung potential na to. Nakakaasala kasi bias ng commentator. Hindi ko ma-enjoy. Oh, Ubod ng katangahan to eh. tama na. Sige na. Grabe, that's- Cool ka na. Mamaya. That's Kiko, Matt. Oo, magpaan na lang kayo. Tama si Simon. Magyapak na lang kayo. Mas maganda pa court sa kali. Kasi di pwede kasi Simula, ang opensa sa Ang side na yun. dulas! Oh, Alam mo, kinakabahan ako. Parang kada isang crossover papunta sa ospital eh. style sa floor. Naging ice skate. Naku, Okay, ang dulas. 5 second shot clock. 4 Ay! Kung sa isang talent coordinator, natutuwa ako na nag-e-effort si Rendon ng ganito. Alam mo talaga, gusto niya mag-enjoy yung mga tao. Binabangga Kanya niya si pag Raymond, binangga mo. pero parang baliwala lang, Kiko. Pag binangga mo, Oo. tumutulas pabalik si John. Boom! Iwan! Paano ka magiging proud doon kung ang daming factors in play? Like madudulas, parang wala ka napatunayan doon. Hindi tuloy mabigyan ng genuine na uy, talaga natalo ko si Rendon. Kasi iniisip kasi ni Rendon dito pag titira siya baka madulas. Kasi mas malaki kayo, 'di ba? Gravity, mas malaki yung batak sa'yo ng ng sahig. Kung mas maliit ka, mas malapit ka sa sahig, mas madali mo nakokontrol yung balance mo. Ice skating, Jonah. basketball. Si Rendon Cobrador. Mag-chest na lang. Tama, Vince! Baka madulas din yung mga pyesa pag... Hindi ko kaya ito dumulas kasi ang dami sinasabi ng commentator. Tumasik lahat ng laway dun sa sahig. Pumasok si Jonah bilang Yan tulas! Oy, si Jonah. Tulas hard naman na. tinutulak yung vanishing papunta Meron hospital. tayong hold off. Kung sumali ako dyan, baka kalas-kalas na ako. Tama yung payat-payat ko. Wala rin si Jacob kay Jonah pumasok. Nagkakaroon ng confidence. Nagalit na. Oy, wala. Oh my God, yung ulo niya! Jonah ron. Galit na si Rendon. Sabi si Galit na. Alam mo, kahit hindi ako, wala akong pakialam kila Jonah. Pero, men, safety ng tao yan eh. Hindi na biro yan. Hindi entertainment na may basag na ulo dyan. Mapapasok si Jonah. Uy, ano yun? Uy, nadulas na naman si Jonah. Ice So, ayan na. Medyo maganda defense. Lagyan mo nga ng snow, pao. Si Jonah. 5 seconds! Uy, Kinakabahan na si pinaiwan. Oh! Pinaiwan. Naiwan na naman! Gusto ko yung contrast nung ang angas sa mukha pero galing sa dulas eh. Hirap din kasi. Ganyan ang mangyayari kasi sa'yo. kahit harang mo baka madulas Ganyan ang ka eh. mangyayari. Sa tenga, mga tao.
Pahinaan natin. Like counted ba to? Like counted ba tong larong to? 4 points yung 3-pointer. Iwan pati score. Nadula si Rendon doon. Gusto mo lang hawakan up si Tito Rendon eh. Ganyan din ako. Kayo ba? Nasa-seryoso nyo ba to? Pag ganito? Sayang andun eh. Alam mo yun, ngayon lang ako nanood ng live nito eh. Sayang. Hindi pwede sa kabilang court kasi nandun yung host. Yeah, disappointing tsaka unprofessional nga. Well, yun naman ang habol nito. Para bang makakuha niya dito, di ba? Yan naman talaga ang trip niya. Dito, Kiko. Sana Kailangan ganun. niyang makonvert to kung gusto niya humabol. Tinutulang nga dumudulas lang si Jonah dun eh. Hindi na nga siya nagsistep eh. Ang hirap bumuelo, ganun. Ang dulas, shit. Sino ba kasing sanay maglaro ng madulas? Kahit ka mga taong kalsada hindi maglalaro ng madulas, maputokan ng ulo dyan eh. Dapat kinancel na to. Nakakahiya. Kaya production ako, nakakahiya sa talent, nakakahiya sa binayaran mo yung talent fee niyan eh. Diba? Nakakahiya na ganyan. Well, syempre professional yan, hindi na maaangal yan. Pero marami na akong nakausap na mga ganyan talents. Yung mga talent talagang sobrang professional nila. Pinagbibigyan na lang nila yung trip nito mga ganitong production. Parang sige na, yaman mo na, nakakahiya eh. The sleeping technique, the dulas crossover. Walang mapapatunayan pareho. O sabi, Paulo pa, pareho naman sinadudulasan. O syempre, may mga taong mas sanay kung madulas. Diba? Mas maliit, hindi siya ganun kasing bigat ni Tito Rendon. Mas madali siya makakagalaw. Hindi ko kinakabahan si Rendon tumalo ng mataas sa mataas. Para sa isa, tayo na, pader. Pero, tandaan nyo, pagdating sa physical, di ba? Sa mga ganito na, malaking aspeto ang physical, di ba? Pag madulas, mas madaling nauurong ang malalaking bagay kasi walang friction na nag-hold in play. Alam mo, wala na akong price na manalo. Wala lang sana masaktan. Sana, ano ba to? Bata lang Dumura sa court si John. Hindi to basketball. Palitan mo niya basketball ng ice skating exhibition match. Well, and that... Not that much to be proud of, pero sige. Ikaw, nafe-feel mo, ako okay lang ako matalo sa isang laro eh. Pero siguro di ba, lahat patas, lahat maayos yung boxing ring, maayos yung basketball ring. Hindi ko tuloy ma-feel yung pagkatalo ko eh, di ba? Hindi ko sinasabing dinaya siya kasi pareho naman sila pinagdaanan, pero mas cautious yung naglalaro tuloy eh. Kaya yung hirap yung height difference sila doon sa dulas. Oo, parang hindi ko nakita yung dapat ko makita sa laron to, sayang. Okay lang, cut na natin yung highlights. Purganan. Okay lang yan, nakita naman na Anong highlights? Nakaka-high yung laro. Wala ko na seryoso doon, leche. Sayang talpak, kumpalpak ang floor. Ako si Lord talaga, guys. Ay, hindi ako galit kay John eh. Kung mananalo siya, John, hindi manalo siya. Pero yung sa maayos na Inuuna ko pa court. rin si Lord, syempre. Oo, ginusto ni Lord basain yung court nyo eh. Oh, kasi may chance ang may mabagok ang ulo nyo eh, no? First tuwa natin, magkakabati din tayo. Tsaka siya, So, hindi pa sila bati ngayon? Kaya na, kaya entrada na si Kiko. Moment na niya to para magkaroon ng something. Nakita ko And na yung gusto- account mo, oh. Ito, oh, bobo ka. gusto ko magpasalamat sa sponsors ko. Tigil mo. Tigil mo to kayo ba? Wala ito. Sa kanya. Yun, tsaka salamat sa tiwala. Ayoko na, awkward masyado nito. Tama na. Tama na. Tito Redo, umalis ka na dyan. Huwag mo nang pansinin niya. Umalis ka na, men. Ang baduy. meron ka pang gustong pasalamatan, bro. Magkuklose na tayo. Tayo na si nag-isip pain si Tito Redo eh. Mga boss, alam nyo, sa totoo lang, napakahirap kuhanin ni Rendon. Ang hirap niyang kontakin. First time ever natin siya nakita sa ganitong main Yung sinasabi ko event sa inyo eh. na- Ano yung sinabi ni Kiko kanina? Diba? Nagmamayabang ka Salamat, dyan. Hindi, salamat. kinuha Salamat sa si tiwala, Tito bro. Redo. Salamat. Hinanap siya. Ingat ang lahat, bro. Thank you. Ingat ang lahat. Munti ka na mamatay si Tito Redo at John. Wala siyang pake. Awkward. Awkward ni Kiko. Gusto niya masali sa clout. Uy, yun yung sinasabi niya. Tapos na ba? Ayoko na, di ko na kaya. Uy! Uy! Di ko nakita, nanonood ako. Uy, kaya vanishing drive! Ay, puti. Oy. Madulas kayo, Koy!
Kada po may papasok na talent, pag may magwawala. Parang ano ba naman yan? Sino na una di ko nakita? Putang nakatingin ako sa isang screen ko eh. Grabe bro. Sinuntok niya. Rendon Okay lang. lost the fight Bali- but won the war. Ito talaga, pag bumalik si Tito Rendon dito sa Battle of the YouTubers, scripted to. Okay. Pag hindi siya bumalik, okay na. Wala nang bawi eh. Di ba? Cut na natin. Nakat ka. Nakat ng PLDT. Kaya na totoo. Parang totoo nga. Ang lakas ng suntok. Ang lakas ng tunog. Kaya pala nakaano na siya. Nakatingin na siyang ganun bago pa niya tirahin. Ano? Oo, ang lakas. Totoo yun. Hindi yun scripted. May buwelo eh. Congrats sa dalawa. Aaron, mukhang late ka na sa nangyayari. Nagsusuntukan na sila. Ay po. Okay lang ako. Gusto ko yung unang naisip gawin ni Makagago nung sinuntok yung isa niyang is kunin yung mic. Kunin natin yung mic para marinig yung sinasabi ko hanggang nangyayari to. Oy! Content to, sandali, kunin niyo yung mic! May medic, meron. Okay. Sakto lang pala na may medic and standby. Puputo ka ng ulo dito. Okay lang ako. Kasi basketball pa rin ang laro, hindi boxing. Okay? O hindi wrestling. Okay? Parang naging boxing yung nangyari kanina. Bakit may boxing to yung basketball nyo? At doon natatapos yung... yung mukhang kasama rin pala ice skating sa Battle of the YouTubers. Kung gusto huwag nyo tayo like, share sa mga magaling mag-ice skating yung friends at mag-exercise. At huwag nyo kalimutan ba. Pahulo lang, paalam. At very good, Tito Rendon.